So, yo guys, with Japar ayo pa. Twitter na yun, chat Twitter. Kay CK, kahit besties, yo, what's up? Yo. So today, hari na po sa mga bayot. What the f***? Japan, tara to yung Japan. So, guys, makita mi kung asa may pwede maka-chill guys. So, It's so fucking raining right now, bro. niyagaw lang dito. Traffic legit. Pag init di ganyan buntag, pag apod din karon gid kusog nga ulan gitaw gyud bata kabalo kung Nakatila sinay na mo. mo sa mundo. Purple chips. Wait, if you want, Saan pag purple chips ba kanang hot ka tanan dito kanang sexy diba? Balik. Purple chips. Oh shit. Oh my god. Patay labot ba kung bisan pag iPhone 7 ni basta ako magunit pa Jesus. Kawat gini ba? Kawat gini kanang. Guys, kami kabalo as mag chill. Mangita tag mga chill lang mga gamay ka tao, mga mahalon. kape ba do? Jayco. Starbucks, Jeko. Nasa like 100 do Dito Starbucks na. kape. Starbucks na, Jake. Pwede mga punta mag-Starbucks ba eh? Pinaka-chip thrills. Sayang. Mag-Starbucks di guys. Alag pag kamay ra kaya makwarta sa Starbucks niya. Yung mga palag sa mga. So, let's go. We're back from the dead. Yun. Tambo na naman ang Starbucks ko lang. Humble man din ni humble. So for those guys na wala nakabalo nga, nice ticket may ng Starbucks. Guys, naa siya. Sa secret karon kaya mo lagi sabat. Yes. It's not a secret anymore. It's not a secret anymore. Email ng buhaton. Research mo recipe. Then ka mo na bahala din magpakita sa barista. Hayag to din Japan. Oh, Brightes, wala niyo kayo na hinay. Gago ba yun? Uy, mga tag ko sa langit. vanilla. Mo man itong pahumot ni Kuan ba? Andrea? Dili man yung favorite kay caramel one. Basta kay kabal. Mo ni akong mo ni kani akong Kuan kay Potato chips. broke pills. Murag kayo ay kajapan to. Ay, di na kita murag bayad ari yung tanawon basta. Kasi content nyo na. Wala ko kabila sa content ba? Ibaligyan mo kagalingon sa bayot. What? Pero dyan, dyan pa yung tayo naka-Starbucks. Yes, guys, tinod na guys. No. Gago, makuha ng tanin sa pride, gago. Katag. Kami nga nasa unit top, oh. Gago. Gago yun. That's how we flex. Unit top na din nyo. Parang guard. Kita na ako. Si Mark Mantor, shoutout to Mark. Ganda for Mark. Si Mayla. Si Mayla guy. Shoutout to Mayla. Shoutout akong Kirk. Hindi mo kamaulo dapat kung vlogger ko. Gusto mo irrelevant? Shoutout to Logan Paul, Jake Paul. Sada si Jamil. Mas kadang cloud guy. Bay, ayun, i-post bay. Sa upload na lang ni. Ato-ato na lang. Hindi, puso eh. Wala bitaw tayo yung YouTube channel. Si Matt, ilang, kita rin sa mga kita ano eh. May lang musikat si Matt, iro mo. Muling nakachada yun sa Starbucks bigi karang ang ilang kon ba ang ilang tissue. Ang ilang tissue manggid. Pati lang straw. Green. Naglapad ang ulo. Pati resibo. Masulot eh siya. Biki. Basta mga taga-mitis ako ni si Matt. Sige po ani. Luwa na kayo Starbucks ko. Luwa na mga Starbucks ni Japar. Luwa na luwa.
much you get, bro? Kaya lang ilang tissue ba nagpapakape pa sila kay? 1 bar. Dito sa bayo sa mong batong pahak ito. Nakadaw naman sa news. Ito. Ang Starbucks ay mag-close of 150 stores nationwide. Ambot lang, basta ng Toys R Us. US naman ng Canada nag-close. Starbucks nationwide. Wala takawalo. Basta mag-close lang Starbucks sa 150 stores. Paglag-lag tayo, dala Starbucks at Ilas. Subo lagi kayo dyan, no? Kami sa yung kiwas ni guys. Balik kayo ni guys. Eh, di na. I-timelapse na nga. Ayaw ikapit ko daw. Yun. Kami guys. Si Japar bugo kasi Japar guys kaya ang gilabay yung Starbucks sa Ako, wait lang akong basuran. Ay, pali dyan. Yay, punit na sige. Bro. Just for the content. Just for the Boring content. kami. More lang kayo kay Irrelevant. kaya wala kayo akong wala may sabihin guys kay wala kang kanti wala social kayo ba. Kaya nung sa Japan, ang tissue nila. Ay Jafar. Anang emong nainom ang tissue? Oh! Ako mag-ibutang ang tissue. Butang yung tissue sa'yo, bro. What a fake! Gagawin ang butang ito. Wala ka naman napin sa vlog pero nai tissue. Magluwa pag yung tabi si Mungkon. Karon nung kataningon ko nga patilodo ako sa mo Jafar. Naglabay ko tissue ato before. Oh, ako din mix. Sure, ito yung mga pagka-acting na bitawan ako. Pero, ang fake ko eh. Acting na. Imo ko yung fake. Yeah. So yun guys, mura karon sa lang sa karon gabi ka bulol bugok. Karon sa karon nga adlaw kay wala na may lain buhatan tas wala na sad ni yo CK Japar ayo yo what's up Flexen oh shit Matli na yo. Putang ina mo.